Sama na sa masayang food adventure ngayong araw. Dahil magro-road trip tayo sa Tagaytay kasama si Royce Cabrera. Mamaya paparanas ko sa iyo lutong kalye naman. Yan. Lutong palengke. Si kapuso actress Roxy Smith naman, dadalhin tayo sa isang nationwide coffee experience mula sa Marikina. Malayo pa lang naamoy ko na siya. It smells so good. Here's some love. May blast from the past food trip din na magaganap with all the 1960s vibes. The experience in 61 Orange is that we want as much as possible to stay true to the era. Even the plates that we look are so going to... pretty and fast. Thank you! Pero bago tayo lumayo sa ating food exploration, may stopover muna tayo sa Esmeralda Farm dito sa Liliw, Laguna para magluto ng isa sa mga must-eats kapag dito ka bumisita. Pasado. Tsaka baka may Tupperware, no? Siyempre. Oo, Sharon. Pag nabisita ka dito sa Liliw, lalo na pag napadpad ka doon sa may bandang simbahan, makikita mo doon, kahit sa tabing kalye, marami nagbebenta. Nung isa sa mga produkto nila dito, yung kanilang pako. Gagawa tayo ng Pako Guisado. So for the first step, meron tayong ipapartner na baboy. Bali, pagmamantikain lang natin yan. Lagyan na natin ng konting tubig. Lagyan din natin ng patis at paminta. So after natin masison ng patis tsaka ng paminta yung ating baboy, hayaan lang natin yan hanggang yun nga, lumabas yung kanyang mantika. And that's more than enough time para i-prepare yung ating kamatis, sibuyas, tsaka pako. So once na nagisa na natin yung ating baboy with our onions and tomatoes, may konti pa tayong katas na nakikita dyan. Patayin lang natin yung apoy. Saka natin ilalagay yung ating pako. Ayan o. Pogi o. Oh.